Magandang araw mga bata! Welcome sa ating EPP class. Ito si Teacher Bear, ang inyong guro na makakasama ninyo sa muling paglalakbay natin sa mundo ng EPP, ang ating edukasyong pantahanan at pangkabuhayan. Sa araw na ito ay gagawa tayo ng ating performance task mula sa ating aralin sa computer file system. Ang gagawin natin sa ating performance task sa araw na ito ay ang paggawa ng folder at subfolder sa ating computer. Maari tayong gumamit ng desktop or laptop para makagawa tayo ng ating performance task. Sa paggawa ng ating performance task sa araw na ito, inaasahan ang bawat isa, una, nakagagawa ng folder sa document file. Pangalawa, makagawa ng subfolder sa loob ng folder na inyong ginawa. At pangatlo, nakukuhaan ng video habang ginagawa ang performance task na ito. Handa na ba kayo mga bata? Tara, simulan na natin ang ating gawain. Ngayon mga bata, tuturuan ko muna kayo paano gawin ang ating performance task sa ating computer. Halika, tingnan muna natin ang paggawa nito. Ngayon mga bata, ang una muna nating gawin ay i-on ang ating computer. Kapag nakapag-on ang ating computer, ay ating bubuksan ang ating start button. Ito ang ating start button na makikita natin sa ating taskbar na sa ilalim ng ating screen sa kaliwang bahagi. Iyan, dito natin makikita. Sa ibang mga computer, dito natin matatagpuan ang documents folder. Ngunit sa aking computer, hindi makikita dito ang aking documents folder dahil naka-shortcut po ako. So, dito sa ibaba, makikita natin dito ang aking documents folder. Dahil naka-shortcut siya, dito ko na lang i-click ang aking file explorer. So, i-click ko na po ito. Ngayon, ito na ang aking documents folder. Sa kaliwang bahagi, nandito ang aking documents folder. I-click ko po ito. Katulad nito ang makikita natin kapag binuksan ang ating documents folder. Ngayon na nakabukas ng ating documents folder, ay pupunta tayo o i-click natin ang new folder na makikita natin sa itaas sa kaliwang bahagi ng ating screen. Ayan. So dito makikita natin ang new folder. I-click natin ito. Once na i-click natin ito, makikita natin sa ating documents file na magkaroon ito ng new folder. Pag meron na siyang new folder, itatype natin dito ang pangalan natin o pangalan ng ating grupo. Halimbawa, itatype ko dito ang aking pangalan. Virgilio Tangog Group 1. Kapag may pangalan na, i-enter na natin ang ating keyboard. Ayan. So, meron na tayong folder kung saan pwede na tayong mag-save ng ating file. Ngayon na meron na tayong folder sa ating documents folder, ang gagawin naman natin muli ay gagawa tayo ng subfolder kung saan matatagpuan natin ito sa loob ng ating folder na ginawa. Paano natin gagawin ito? Bubuksan natin ang ating ginawang folder, itong Virgilio Tangog Group 1. Sa pamamagitan ng pag-double click o pag-click dito ng dalawang beses. Okay, click ko ito ng dalawang beses. Ayan, so makikita natin ang folder na to ay empty
o walang laman. So, gagawa tayo ng panibagong folder. So, pupunta ulit tayo dito sa taas ng ating screen sa may left side sa taas at makikita natin dito ang new folder. I-click natin ang new folder. At makikita natin sa screen natin na meron na uling panibagong new folder. So, kung makikita na natin ito, lalagyan natin uli ito ng pangalan. Halimbawa, lagyan natin ang pangalan ng mga gawain. Okay. Kapag meron na tayong pangalan o file name na tinatawag, i-enter natin ang o i-press natin ang enter sa ating keyboard. So, i-enter ko na. Ayan. So, meron na tayong subfolder na nagawa. So, ngayon, mayroon ka ng subfolder sa loob ng iyong folder. Makatutulong ito o makatutulong ang mga folders at subfolders upang madaling mahanap ang mga na-save na files. So, ngayon mga bata, ay nakagawa na tayo ng subfolder sa loob ng folder na ating ginawa noong una. Ngayon mga bata, naturuan ko na kayo kung paano gumawa ng step-by-step na paraan upang makagawa tayo ng folder at subfolder sa loob ng folder na ating ginawa. Naniniwala ako na kaya natin itong gawin. Kaya, handa na ba kayo para gawin ang ating performance task? Tama! Handang-handa na nga kayo para gawin ang ating performance task. Sana ay may natutunan kayo sa ating talakayan sa umagang ito. At handa na kayo para tapusin ang ating performance task. Muli, ito si Teacher Bear ang nagsasabing lamang ang batang may alam. Kaya dapat palagi tayong happy lang!